Tumatawag na yung tiyan ko sa'yo. Maragya. Tumatawag, kaririin ko. Eh, siya man ti tumawag niya na. Ayan, messenger. Tumawag di may shine hand ko. Tapos tumawag di kini si Ryan, si Iris. Tawagag so na. Yes, ma'am. Ta okay. Napig kita. Ganyan kaririin ko. Actually, Actually, matutulog na rin ako. wala kabadbadok lang ang niya mo nga. Yeah? Alam nga ba't bata kay kalkalpas yan. Yan. Pa? Why? Ang tiyok ko, ni-enchang ko tumutawag. Gunak, ka tayo isagan aman da iPad, may record ko ato gunak. Ano? Tapos Ano may record mo ba na? Ang tikot ka talaga. Amo mali, pirmi nga, ay na, apura nga, badbado, gurikansyang. Agkat-katawa nila kay. Abay, ang pasok na niya, niya. Monday, storm, alis lang ay typhoon nga nalala. Ay, kasi dyan? Well, ibaga na nga, awan ti pasok da, uri di is estudyante. In message da, uri so na in message da. Kas lang ay Cavite to Manila nga ay, ito nga gubra, through laptop. So excited na nga mang sumbat ti tawag mo. Adati, tag-tagi inip ko dyan. Kanya, ang piyapiyang. Nag-comedy. Ah. Speaking of that, amo ko no sino ti karkarupatan. Eh, no, ano, data. Natagtagi inim ko boy, natagtagi. Aman paiso atoy. Amo miya nga apantak naka-set up di Aurora di bayan ko natunay na tanyag sa Isabela. Kukwa apantakan mangan. Piling ko kay RJ tapanin Manilan ang emergency Aurora ti na pagkitaan ta. Nga pan mangan gas lang ipakilalang da boyfriend mo. Gas lang dito. Sina? Sinitsitets. Magulat ka. Yeah, wag na. Si Kamat kanumotin ni naggulong road. Yung boyfriend mo, di asawa ni Alex Gonzaga. Ngimpiling ko, siya ni Alex Gonzaga, tapos si ni Tony Gonzaga. Gulo, mas na aro. Kanya ro, dagtintin nung tong kami ko na sa... Tapos, hindi ay ibang mangantayon, inikwamatan ni Elias Butan, ta siguro di kami nabuya gabi nga agsalsalan ni Alex Gonzaga kini Elias. Ni Elias Butan, ti katungtun kon. Kung sa kunanan ni Elias, boy hayek daji kwam, yes status mo, JFB mo, kunana ni Elias. Kung kunang mo tinan, tapos Alam mo, di ulang. kung sa sumo lang, kasi DJ hi, tipiling ko, JT nagalaam, di uhayo, kinayo, kung kunakano kini Elias. Tapos aji napulod ko nga ni Blackjack kay KJ mo ngayon nalag style mo kung kunak. So may lang, na-confirm ko, mabubuyain na kung kunak ka rin Elias. Kung kata ni Alex ni Tony Gonzaga, tika rupata. Word, so excited na nga sagutin titawag mo. Idol ko siya, idol ko. Idol mo? Alex ni Tony, Feeling ko siya ni Alex Gonzaga habang makitungtungtong kina Elias tapos si kama ni Tony Gonzaga. Sabi idol ko, di kita, sige, sudan. Sudan. In-switch ta ni Gretchen kini Heart Evangelista kini Tony Gonzaga kini Alex Gonzaga. Sige. Adi kinabalada ni Alex. I like it. Wen, han nga jirupan na. Han nga jirupan na jilata. Sa pagi kasi effortless na kinabagtit ki malala ta mga talaga. Dapat yung kabisa, ang kabisat.
Ang pakutong nga rodan. Nagpakutong tan. Yung man dyan, nung nakutong nga kinakalalasa. Nakita di gaji old picture ko nga ay. Nagkutong nga kinina. Nagkalas. Mas madimot. Ay, di suminikstikan. Nabindas kami din. Kaya, aja bagay. Yung jirubag kaawaan. Ay, nabibidat kayo data? Nagpinasag tata. Oo. Mamon. Nagrakab. Yung mas bagay tirubak, tinarakab. Oo. Wow. Ang taraka ba nga ron mo? Mayat daytan. Mayat na. Hantangit at chibaji ko ha. Tony Gonzaga, kinalis Gonzaga ng bagay. Nalabaw. Nagsisiksida di yung nagkabsa, nagbimayat. Mga rod. Pero bagay na namin. Ano, daming portang bagay mo. Uway. Kwarta lang nga talaga. So, Tanang, kung mataya makakalit at kwarta. Ay, hindi po ito ay kanya ko ng mga pag-ring ko, kumano nga ring ko. basta, ituloy mo lang tagag-ring ka pa Ay, ansyang, wait lang. I-off ko ate recording ko na. Tapos singer ka manin. Wait lang. Okay, Ninaw. Tarantada ka. Pero ano nga, Ang tayo mo. Ang tayo mo kung mababayin ka. Mabayin ako. Social media. Ay, mabayin ako. Nagsahod na ngay gaya. May gaya man na. Sige, Ang ilamdam. mga pinagpangin na. Kakasi ako mga wan. Aguro-ura yan. Ano ba lang nga ring ko? Damagi mo. Damagi. Biyay ito mo yung DJ vlog mo. Ito na makaring ka. Ha? Ano ba yung biyay ito mo na? Ang karabuya at si vlog. Tapos ka ako mariringat. Talaga anatay hinimay-himay mo pa yung video. Talaga, imbaga namin nga agpadala. Ngayon, awang matipadala na. Wala pa. Okay, ginana. Kay uhayo, ginayo nga raw. Ano mga makarire, ta Sabadong tumanay. Tun makaring ka, kinsabado, o matidate ng pag-akya. Oh, valid. Amo maipotol po ata kasi nga pagbagay. 1 week sa mga ring ko ato yung guna ko. Ay, wait, 1 week ajay. Talaga. 1 week eh. Madinagpigay nakapagpadala na. Ala po. Kanahin mo na, kanahin ko rin, ang kakasakit ako, guna, kaulat ka, matayag to nung dem imas ko pa, manggas. Ano pag siya pwede, natayag ako. Nga manuti budget mo. Madi maunay nga kwa ata. Ano na yan siya? Kumpiyok. Tsukutug. Makapanervyos. Laktan mo yun. Siyempre, regalo ti bagik adino ka, kasi ajay. Speaking of regalo, tuno April to latangata nga rodan. Ang dami na pinasabalin ko mo tayo dyan. Ano, hindi lang, kabaila ko nore manog sala, pa iti kilo, dansi.